my channel. So today is magpo-frog dissection kami. And I'm with my group mates, kaming tatlo. Si, pakilala ka? Pakilala ka. Hi guys, I'm John Harold Dara. Yeah. I'm Catherine Lauta. And nasa classroom pa kami. Di pa natapos yung kabilang section mag-dissect. So, ayan. Manghihiram pa kami girl ng lockdown and yes. Yung dissecting kit, wala pa. Ayan. Tapos, eto, ang dami nila. Pakita natin. Napakarami sis. Oh my God. Ayan, lahat kami magba-vlog kasi kasama siya sa PT. So, ayan. Let's go, Kate Ryan. Let's go there. Ayan. Nagka-problema kami sa mask kasi, girl, wala sa mga butika. Ubus pa rin. Ayan, ang dami namin nagba-vlog. So, mga laboratories na to. Tapos, doon kami sa kabilang ibayo. Napakagulo po namin. Napakagulo ng aming klase. Doon sila. Ito yung dissecting kit namin and yung pipinan, yung wax board, whatsoever. And pins, tapos gloves. Tapos si Katuray. Tapos si Ayo. Kumuha sila ng frog. Hi! Paano ko muna? Ang baho! Ayan, so after 1 hour ng paghihintay, dahil ko lang ang wax board, kami mag-dissect na. My group name. Say hi to the vlog. What's up, madlang people? Ayan. Tapos, lapit natin. Ayan na siya. This is torture, oh my God. Unang-una, pinaparalyze muna yung frog. Para pag pinin siya, hindi siya malikot. Ayan. Tapos, Let's make this fast, okay? Diyos umli dami yan eh. Next. So, nakita niyo po yan, at heart niya po ay nasa ilalim. So, makikita mo, Next. Spread. ang heart niya po ay hindi po sa ilalim. Ayan po, yung tumitibok na red. Oh, miyane. Okay, let's start. Pinatay na po yung duckling and I'm so sad. Pero ito po. So here is an overview of the organs of the frog. That is the liver. There are 3 livers. That is the intestine, and this large and small intestine, that is the stomach. And yung mga black are eggs. So that means that the frog is a female frog.
Then, as you can see, naghahanap pa lang iba. Ayan. So, there's the heart, the one that's pumping. Tapos, hinahanap namin yung spleen or then yan, nahanap namin yung maliit na parang bluish green na nagbablack. Ayun, that's the spleen. And yeah, konti lang naman siya. The one that's like a balloon. Ayun. Ano siya? Lungs. That's the lungs. Yan. It's really weird. It looks weird. Then, ayun. Ang dami yung eggs, girl. Yung mga block na yan. Eggs yan lahat. Pa-feel naman. Pa-feel. Pa-feel ng... egg. Yan ang Ang heart. cute ng heart. Oh, maliit lang talaga. Kahit sa manok, yung parang ganito lang. Sa manok, ganito lang. Sa ang tawag mo dyan? Sa baboy, ganito kalaki. Hey! Hey! Buhay pa siya. Hey! Are you okay? Lana, that's na siya. Buhay, umano pa Hey! nga. Are you okay? Hindi na siya umiyak. Ayun. Huminga pa yan, tingnan mo ang puso. Hey! Are you okay? Hey! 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 Paano yun? Ayan! Patingin natin sa kanila. Tapos na kaming mag-dissect. So, ayan na siya. Girl, naging ano pa siya. Buhay pa siya, sis. Oh. Pakita mo. Ayan. Yung puso. Ayan, oh. Gumagalaw Still ba? beating. Puso. Froggy. Ayan. We're done. Dahil tapos na kami mag-dissect, it's time to say goodbye. So, ano natutunan mo, Katerine? Wala akong natutunan. Wala siyang natutunan. Ano? Yung different body parts. Alak ka, Ryan. And... What's up? Shoutout pala kay Kea na maganda dyan sa labas. Ay, Yee, kasi mo na naman. Lagot Yeah. ka niya. Man, papanorin niya ni Aileen. oo nga pa rin. Sup, bro? Makita na yan. Lagot Sup? ka. Ayan. Tapos ikaw, ano natutunan mo, Harold? Natuto ako mag-dissect. Oh, natuto siya mag-dissect. Ako natuto ako maghiwa, sis. Pwede na ako magluto. Natuto akong mag-document. Pwede na ako magluto. Ayan. Ay, tapos, And ikaw, Yun na. ikaw, ano natutunan mo, Nasil? Boss Nasil, may natutunan ka ba? mag-photo ba? Toto ako. Natuto siya. Ako. Sana all. Pangit mo, Nasil. Ayan, so let's say goodbye to the viewers, ha? So, bye guys! Blind We're blind. all done! If you like our video, give it a thumbs up and don't forget to subscribe my channel to see more of this space. And I'll see you on my next video. Hands up, the love is girl, the world is our runway. Bye!